guys! Knockout kitang. Yay! Pero ikapit na lang inita. Makawat mo kami kay ni Binicon. Kaya copy. Copy world. Huh? What just happened? Minsay! Minsay! Taram! Magtaram ka nga, Minsay. Degat! Tagal naman, oh. Diga. Hindi ko pa yun na-open ang word. Ha? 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 Guys, promise to God, di ko pa ini na iiling. In-install ko pa lang mun yan. Ha? Hibawa ng ano? Ano klase yan? SG Zombie 2 the news sawar ay i-post nindo na guys kung maano nindo yun na i-post nindo na lang po credit how to play paano ni katon how to play na daw human survival all the way 15 waves of zombies. You gain coins by killing zombies. Use these coins to kita. Use these coins to unlock gates and buy items to survive more waves. Ha? May waves? Huna o city ne. Bako mampalan. Ay ne. Dahil na, delikado. Ha? O tanakuha ining knife? Ha? What? Guys, sabi dade maggasto. Baka lunta ini. Ha? Ay! Natigtig kita. Pili kita magbakal ning knife diraray. Ay! Mabakal palan. Bakalon tayo ni guys. Day ko aram. Hain man sa mga zombie. Oy! What's up? Dati pro ako magkawat Minecraft nun yan daina. Dahil na kaya ako nagpaparakawat Minecraft. Ha? Hado ta din nagbabawas ang hunger bar ko. Ano klase ni? Bubuksan tagirari. Ha? You need 700 coins to open this. Ano ne? Oh! Ibabalik ko ng prowang ko. Ha? No player na talaga ako. Gusto mo ganda ng zombie, ha? Bakong 65. Ha? Puro 7, 8. Siguradong baka ining 700. Ay, 750 coins. Ang mahal naman. Oh no, wave 2. Gas on tayo ni guys o Ala, ano tamas
barato ang pistol. Paano ninda na edit ni sword? Ha? Anong ginigibo mo? Sigurado sa loob tayo ni may chest. Oh, nalingaw ako kung anong wave ini. Mabalik ako sa puruhan ko. Kaya punta magbakal. Ika punta magbakal guys ta. Nagadan kita. Anong klaseng wave ini? Dakulon. Siguradong may baby zombie de. Kaka. Kaya may laro. Grabe na may baby zombie de. Ayun sa final zombie. Ha, ado taday kita mag-araot. Anong garo adventure. Mabalik ako sa kaprohan ko. Nugman. Buksan tayo itong gate o dae pa. Ayun na. Yay! Ano ta inipalan ang inano kong gate kapatal. May loot lamang ide. Sa mga blocks hindi nag-respawn. Ide. May equipment. Tapos nagadanan na sana ako. Ano yun nasa taas? Wala, pwede magluwa. Ay, di pala. Ay, sa'yo doon. Uy, mararot ang sword ko. Oh no. Joke lang, akong pro in the world. Kung ako lang computer ang gamit ko, zombie, baka gusto nyo gadanon. Ha? Paano may armor? Ay, may bakalan. Wow! Usian. Yay! May badil na kita. Dahil naggagana mga guys. Sayang yung mga points ko naman. Daya naman. Paano ko ito nagibo? Long press.
Mas naigi zombie. Ganda na kita. Siguro anong one shot yun. Ha? Oh no. Oh no. Ah! Lupet naman, no? Oh! Wow. Oh! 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 Marina. Wos. Marina di zombie. One. Oh, 5 hits. Kailangan mo pang pera. Hain na so. Ano? Basta na. Ha? Ay, nadawag ko siya. Oh no. Wave 2 na. Nice. Natakot ako. No.